Ayan, dito na kami sa CDC. Bumaba lang kami. Ayan, park. Ayan, 4D theater. Ayan, ang daming mga tao. Ang init ngayon. Tayo ka rito. Ganda dito. Clark. Ayan, barn houses and children's park. Ayan pala ang Clark Museum. Hello, good morning mga karaks. Punta naman kami ngayon sa Clark tsaka sa SUBIC. So mamaya papakita ko sa inyo kung nasaan na kami at pag nandun na kami. See ya! Good morning, dito na kami sa expressway. North Luzon Expressway. Puntang Clark at SUBIC. Dito nga pala sa pupuntahan namin ngayon sa Clark, marami kayong pwedeng gawin, puntahan, or makita. Like Aqua Planet, yun yung may maraming slides, yung malalaki yun. Na yung Filipino, Clark Museum and 4D Theater, Air Force City Park, Captain Kelly Memorial, Canine Cemetery, hotels, Swiss go-karts, airport, restaurants, CDC, children's playground, speedway, at marami pang iba. Kaya sigurado kapag nagpunta kayo dito, magiging sulit ang punta nyo. Lalong-lalo na kapag kasama ang inyong mga pamilya, friends, special someone. Kasi nga, doon sa mga nabanggit ko, di ba? Yung mga nasabi ko pa lang ngayon, parang exciting na silang puntahan at makita. 60 lang. Parang nalagpas ng 60. Nakikita nyo ba yung bundok na yan? Yan, Mount Arayat yan. Nandito na tayo sa City of San Fernando, home of the original tocino. Naalala ko nung bata pa kami, yan, favorite talaga namin yung tocino na yan, lalong-lalo na yung Pampanga space kasi matamis-tamis siya, tas malambot. Pero ngayon, nung napupunta kaming grocery, ang dami palang mga brands na meron din ng tocino, like Argentina, Pure Food, CDO, King Suey, Tita, Spam, Swift, marami pang iba. Pero yun talaga yung dating favorite namin. Pero sa tingin ko pare-pares lang naman din sila ng lasa, masasarap. Ayan, dito na po tayo sa Lakeshore, Pampanga. Tapos papasok lang po kami dito sa Petron gas station ng Lakeshore. Tignan lang namin kung anong nasa loob. Ayan, may McDonald's, maraming kotseng nakapark. Tapos sa right side, mga kainan dyan. Ayan, yung Mount Arayat, medyo malapit na siya. Medyo visible na siya. Ayan, nakita nyo na yung Mount Arayat doon sa gilid. Pero minsan kitang-kita talaga siya. Medyo light lang ngayon. So, andito pa rin tayo sa expressway. Papunta pa rin tayo ng Clark. Tapos ayan, yung, parang wala masyadong masasakyan. Ayan na, papasok na kami sa toll gate. So sa RFID kami. Kita nyo kanina, may mga pila pa rin talaga dyan sa cash. Sa right side is Marquee Mall ng Pampanga. Ito naman lugar ngayon. Dito kami sa Angeles, Pampanga. Dito kami dumaan ngayon sa Angeles, Pampanga. Dati kasi sa Mabalacat kami dumaan. So we have heard na mas mabilis ang daan dito papuntang Clark. Dito na kami sa Clark. Ito ang kanilang SM. SMZT Clark. Yung nakikita nyo sa right side is cemetery for veterans naman yan. Yung nakikita nyo na may puti at kulay brown sa gilid, yan ang Clark International Airport. Dati dyan ginaganap yung hot air balloon. Welcome to Clark! Ito is Roy's Hotel and Casino. Ang ganda, no? Mukhang yayamanin. Ayun, nandito na kami sa Clark, sa may CDC. Mag-lunch muna kami kasi almost 1 na, 12:45. So, balikan ko kayo mamaya. 1 hour later. Ayan, dito na kami sa CDC. Bumaba lang kami. Ayan, park. Ayan, 4D theater. Ayan, ang daming mga tao. Ang init ngayon. Tayo ka rito.
Ganda dito. Clark. Yan, barn houses and children's park. Ayan pala ang Clark Museum. Lakad ulit ako. Kita nyo ulit yung Clark Museum. Ayan. Ganda, diba? Daming taong namamasyal dito. Dito pa rin po kami sa CDC. Ikot lang po. Tingnan namin yung loob. Kasi pag nilakad namin, nakakapagod. Mainit pa naman. Go na. Yan, dito. Inikot lang namin. Yung lakarin mo yan. Grabe. Hotel. Ayan, hotel yata to. Mga nandito sa kagkanan. Maganda oh. Malaki ano ba to? Reference ng itsura. Bahay sa ibang bansa. Yan, church. Daming tao. Yan, cafe, mesa. Kainan. Ito, TRC Steakhouse. Ayan, steakhouse. Oh, may casino Filipino pala dito. Ayan, diretso lang. Pala yung children's playground. Dito siya matatagpuan. Dire-diretso pa pa. Maraming tao. CDC Corporate Center. Ayan, nakita na natin yung nasa loob ng CDC. So, palabas na rin kami nito sa CDC. Nakalabas na kami ng CDC. So, dito pa rin kami sa Clark. Titignan namin kung anong pwede pang makita. Ayan, meron siyang Bicentennial Park sa gilid. Dami playground dito sa Clark. Oh, yan yung nasisilip natin dati nung dadaan tayo sa Subic. Yung mga building na yan. Kitang-kita yan dun eh. Yung padaan sa Subic. Nandun na, dun sa bundok na yon. Dun tayo, dun yung Subic. Ganda dito. Ayun, sa kaliwa, mga bahay-bahay. Ganda ng mga bahay, ang lalaki yung Aqua Planet, left 500 meter. Ayan na yung Aqua Planet. Ayan ang kaliwa. Ayan, nakita natin yung Aqua Planet. Ito yung maraming slide eh. Yung malalaki. Ito palang Aqua Planet is kinukonsider as one of the biggest as most modern world-class water parks dito sa Asia. Tapos meron siyang 10-hectare water park with over 38 water slides. O diba, ang daming water slides. Yung mga mahilig sa slides, mag-enjoy kayo dito. Tapos may mga attraction siya para sa mga guests of all ages. Ibig sabihin, all ages lahat pwedeng pumunta dito at pwede silang mag-enjoy. Sa kabila, sa kaliwa, Clark International Speedway. Okay, let's have a fact about Clark International Speedway. It is a 4.189-kilometer permanent racetrack located in the Clark Freeport Zone and approximately 102 kilometers away from Manila. The full course has 18 turns runs in a counterclockwise direction and has a Grade 4 license from the FIA. The circuit can also be split into two separate short courses.
The west course is 1.960 km long and has 12 turns, while the east course is 1.900 km long with 8 turns. Additionally, the CIS main straight can be run as a 970-meter drag strip. On the right side is the CFEZ Mimosa Plus. So it has a 201 hectare property and is naturally blessed with a backdrop of running mountains, abundant trees, shimmering lakes, and a well-maintained landscape. So it is a great park for everyone po. SUBIC. Ayan na Clark. SUBIC, kaliwa. Oh, may aviation. Ito na, papunta na po kami SUBIC. Ito na yung daan na pa SUBIC. Sa kanan, dyan kami galing kanina. Dyan yung buhay. Porac, Capas and Bamban, dito, diretso lang. Kung pupunta kayo ng SUBIC, maganda dito kayo dumaan kasi bukod sa sementado yung dadaanan nyo, nakita nyo naman, wala masyadong traffic kaysa sa ibang papuntang lugar ng SUBIC. Tapos aside from that pa, makikita nyo maraming bundok dito. Mag-enjoy kayo, kitang-kita yan. Yun nga lang kapag makulimlim or walang araw, medyo hindi siya ganun kakita, pero maganda yan talaga pag nakikita nyo. Aside from that, dapat marami kayong dalang music dito sa mga sasakyan nyo kasi para hindi kayo antukin or yung mga kasama nyo gising tapos nagkwentuhan kayo para masaya lang yung daan nyo dito kasi as you can see naman, dire-diretso lang yung daan, so parang pag wala kayong sounds or di kayo nag-uusap, parang maaantukin ka dito. Pero enjoy naman dito kasi dire-diretso lang yung daan. Tapos mamaya makikita nyo, merong bundok na hinati dito kasi yun nga, ginawa siyang daan para dito. Ayan yung sinasabi ko sa inyong mga bundok na makikita nyo dito habang dito kayo dumadaan. Marami yan, makikita nyo, sunod-sunod lang sila, dire-diretso lang silang bundok. Yun nga lang, hindi siya masyadong makita kasi walang masyadong araw, so hindi siya ganun may enjoy. Pero maganda yan once na may araw kasi kitang-kita nyo siya, parang yung itsura niya. Yung mga painting, mukha siyang painting talaga. Ayan yung mga yun. Bundok na yan, may lalapit kami dyan. Diba, layo, pero dyan ako na. Ayan na, yung bundok ko sinasabi ko sa inyo kanina. Diba, lumapit tayo. Shout out kay Angeles and Mabalacat nanonood from Leyte. Salamat!
At shout out din kay Nico Castillo na nanonood from Francisco 1. Maraming salamat din sa'yo. Ayan, pupunta na po tayo sa Subic. Natapos ko na po yung pag-vlog ko sa Clark. So, dito ko na po tatapusin ang vlog ko ng Clark versus Subic Part 1. God bless!